Yo, what's up, Kamoroger? So, ayan, may bago tayong t-shirt. Ganda, no? Suotin ko muna. Grabe, ang ganda. Solid. What? Yo, what's up, Kamoroger? So, today, gagawa na naman tayo ng isang review tungkol sa isang bago at napapanahon na helmet, which is shifter. Ayan. So ito yung box nya. It's a combination of white and black. So ayun, shifter. Nakalagay dito sa box is kung anong helmet siya ng shifter, which is, model niya is R3. Ang color niya is TA. Tapos meron siyang gold lens nakalagay doon. Ayan. Of course, yung size, ayan, large. And SHIFTERRACING. And nakalagay din doon kung anong helmet siya ng shifter. Ang laki ng S. Happy Valentine's nga pala sa lahat. Sa lahat ng may jowa, congrats sa inyo at hindi malamig yung Valentine's nyo. So, kung nag-iisip ka ng pangregalo, eto. Yung jowa mo, bilang mo ng bagong helmet. Pwede yung shifter. So, what's in the box? What's in the box? Buksan na natin. So, merong free na clear lens. And what's kalagay? Anti-scratch visor. So another term for lens is visor. Yan. Usually, lahat naman ng lens is anti-scratch na. So good material. And of course, the helmet. So may kasama siyang helmet bag. Ayun, sumilip no. Ayun. Shit. Buksan na natin. And wow. Kumikinang. Napakaganda ng lens. Ayan. Yan pala yung visor niya pag naisinaga ng araw. Ayun, kumikintaw. Panalo, ano? Hindi totoo yan. So first impression, napaka-classy niya. Sporty style. Panalo. Magkano si Shifter R3? TITA? 3,300. But wait, nung nabili ko to, merong 10% discount. Panalo. Thank you, Graffiti. Oh my God! Wow! This helmet is standard. Bakit? Meron siyang ICC sticker. And hindi lang yun. Alam ko, DOT certified din to. So, DOT certified, American standard. So, dumaan siya sa matinding quality control. Wala na, finish na. So, okay na okay to si R3. Kung bibili ka ng helmet. And then, sa price niya, below 5,000, panalo ulit. Ngayon, tingnan natin design. So, ito, slick yung pagka-silver niya. So, slick silver. So, meron siyang matte and glossy black. Pero pinili ko kasi is silver. And sa unang tingin mo, ang makikita mo agad dyan, ito. Yung spoiler niya. Ayun, kumikintab. Wow. And then, meron siyang stripe dito. Mga boss, hindi po to Adidas pero meron talaga siyang stripe dito. Gunggong! Shifter to. How about the padding ni Shifter R3? Actually, makapal and malambot siya. So, ayan. Yung comfort niya is, para sa akin, okay. And may nakalagay dito, instruction, pull daw. So, nakalagay lang yan para pagpapalitan mo to, itong padding, mabilis lang. Nakalagay na sa pull, pwedeng tanggalin. Wow! Yung padding ni R3 is detachable. So, pwedeng detachable or washable, pwede mo tanggalin.
So, yung loob niya, so almost same lang din ng ibang brand. May design yung loob. And then sinukat ko to sa size na large, okay siya. So, fit din sa ulo ko. Hindi siya maluwag, hindi rin siya masikip, sakto lang sa large. Which is lahat na naman ng helmet na binibili ko is large yung size. Pachuloy! Let's talk about retention. So, yung lock. So, just like the other helmet, naka-quick release din siya. Quick release. Kaya tinawag ng quick release kasi pwede mong ipasok na mabilis, pwede mong tanggalin na mabilis, kaya quick release. Si Shifter R3 is lightweight. Ang gaan niya. Wow! Ito talaga nagpaganda dyan eh. Ito. Tapos nakalagay rito, ayan oh. QC, pass. So nakapasa siya. Talino to dito sa ito. Meron din siya chain strap. So almost all naman ng helmet is my chain strap. Pero yung material na ginamit, okay din. May konting foam. And air ventilation. Yung price niya sa 3.3, okay na kahit hindi siya dual visor. Kahit single visor lang siya, solve na to. Kasi kung sa design lang and sa technology, yung air vent niya, hindi lang siya dalawa. So meron siyang air vent dito, meron siyang air vent sa taas. And left and right sa gilid meron din. So doon, I think yun yung pinagkaiba na sa mga ibang helmet. Yun siya naging unique. Si Shifter R3. Wow naman! Wow! Wow! Pero kung bibili ka ng dual visor, meron din sa Shifter na dual visor. So check na lang sa Graffiti kung gusto yung bumili. Or other helmet boutique. So yun lang. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe and click notification bell for more videos ni MotoGear. Thank you. And have a nice Valentine's Day.